Ay, dalawa. Good morning mga tupay, good morning. Magandang araw po sa ating lahat. Sa araw po ng linggo mga tupay ay mamimingwit na naman kami ngayon mga tupay. At dito na kami ngayon sa spot na kung saan dito kami mamingwit mga tupay. Bagong bukas to na fish pond mga tupay. Dito kami ngayon mga tupay sa Tagalag. Yan. Dalawa lang kami ngayon mga tupay. Kung mamingwit kayo dito mga tupay ay may entrance siya na 20 pesos mga tupay. Tapos ganun din sa motor mga tupay ay 20 pesos din mga tupay ang bayad sa parking. Kami yung nauna dito mga tupay. Ngayon unti-unti na kami dumabi dito. Huli. Kambal ko ya. Parehas lang laki Pangalawang huli. Bangos. Bangos? Dalawa pa lang. At least mayroon na. Huli mga tupay, tilapia. Umagat. Unang huli. Ay, pangalawang huli na to mga tupay. Tupay, yan ang aking kasama ngayon. Si pare Konyok, hindi sila napasama. Yan kaming dalawa ni Kuya ngayon nagkasama ngayon dito sa Tagalag mga tupay. Dito kami ngayon mamingwit to mga tupay. Mayroon na doon. Ilan na kami dito ngayon? 2, 4, 6. 6 na kami ngayon dito mga tupay, pero kami ni Kuya ang nauna dito kaninang umaga. Si Kuya nakahuli na siya ng 2 tilapia mga tupay. Tatlo na. Ay 3 na pala. Oo, malaki na yung pangatlo. 3 na pala yung huli ni Kuya. Lipat tayo Kuya? Doon tayo. Doon tayo? Sa may kawayan? Yun lang. Diyan na sana ng konti. Lipat kami ng konti mga tupay. Hanap kami ng medyo maganda-gandang pwesto mga tupay ba. Okay. Yung mga tupay antabayan yung mga tupay kung makakaramay ba kami ngayon. May tilapia ng huli namin mga tupay, tilapia. Pero may bangus daw dito mga tupay. Antabayan yung mga tupay kung may mahuli ba tayong bangus mga tupay. Pang ihaw. Nakahagis na rin ako sa pamingwit ko mga tupay. Si Kuya. 2, 4, 6, 7 pa kami ngayon dito mga tupay, pero asahan natin mga tupay na dadami pa to kasi ngayon pa lang to nagbukas tong fish pond na to mga tupay. Ano yan? Sampalok galing Batangas. Ano yan? Sampalok. Ulam to? Ano ba to? Hindi, ano lang yun, yung sampalok mismo na nga, yung bunga. Pinatamis lang namin. Galing Batangas yan mismo. Magkano to? 100 po. 100. Kunin nyo na yan. Sarap yan. Last na nga po ito. Ang dami nga bumili. Kukuha ulit sa isang araw Ayan. Sampalok daw. Sampalok. Tikman Ayun natin. po si Tamarin. Tingin ko. Sige ba? Ole. Maliit pa rin Kuya. Oh. Dala ba yung guantes dyan Kuya? Uy. Nakahuli rin no. Maganda-ganda. Ito siguro. Ito pala yung laging nag-uubos sa pamain ko. Oh. Iskat mga tupay. Oh lala. Huli ulit. Oh. Huli ulit. Huli ulit. Ulala. Yay, wala.
Huli ka. Huli. Ha? Di pa kalakihan. Ay, huli. Dalawa, oh. Uy, dalawa. Ayos. Oh lala, dalawa. Kuya, tatanggalin ko kuya. Opya. Tatanggalin natin. Yan. Muna. So, pasok natin dito. Ganyan kalalaki sa prito. Pag na-prito, matayot ka. Malutong. Lagyan mo ng miso. Yung malutong na pagkaprito. Lagyan mo ng miso. Oo. Ginagawa nila buhay isa eh. Kaya sinasabawan pa nga yan eh. Pag pinirito, sasabawan pa eh. Yun. Nilulubog agad ah. Ha? Ganyan pag sa malapit. Oo. Sa malapit lang mga tupay. Malaki yan? Uy, dalawa. Dalawa kuya. Dalawa. Uy, pareho good size kuya. Kaya good size. Nila na naman. Mayroon? Mayroon na naman. Dalawa din. Dalawa din. Ako ya. Ito kuya. Ito. Hala. Itas mo yun na natin. Ay, malit pa ulo mo. Ito. Ito. Pwede ito. Ayan. Lamon. Lamon. Yan, malaki. Yun, oh. Pituin natin mga dyan, papakawalan. May mga dyan malalaki ng ano. Mga palit. May kapalit ng malaki. Huli. Good size na yan kuya. Ano? Okay. Hindi na makawala eh. Hindi na. Oo. Itakbo mo na. Buti kaya. Yan. Yun. Good size na to. Good size. Good size. Ay, dalawa. Pareho ang laki. Yung nasa taas mo daw. Dalawa, pareho ang laki. Malaki nasa baba. Oo, malaki-laki. Oh lala. Saan yung dalhin natin ito kuya? Yung maliit. Yung sa baba. Nataas pakawalan mo. Ito. Kaya ano. Pagkawalan ito mga tupay dahil maliit.
ito na lang dalhin muna natin sa medyo good size siya. Okay. Uy, malaki naman masyado kuya. Yan na, tanggalin natin. Pagkawala na muna kuya, maliit eh. Sabi mo timba. Ikaw naman no. Kaya, Lalagay ko lang yan. Timba ha. maliit. Kuya, tilapia pa rin. Ano, maliit pa. Maliit pa eh. Maliit pa mga tumupay. Pagkawala na natin. Hole. Uy, maliit mga katupay. Ay, pagwala natin. Uy, oh. Sumasabit na. Masabit ko yay. Ayan mga katupay, ito lang yung huli namin mga tupay. Yap. Yun. Yan ang aming huli mga tupay, di gaano malalaki. Maliliit lang mga tupay. Tapos may isang bangus. Mga tupay. Asa na? Nen. Buntot. Ito mga tupay oh. Isang bangus lang mga tupay, isa lang. Yan nanganguli namin mga tupay. Uwi na kami mga tupay. Opya. Yan, dito lang kami namingwit mga tupay oh. Yan, marami pa angler. Be, uwi na kami be. Ito. Bata niya mga tupay, namingwit yung daddy niya. Ang oras natin ngayon mga alauna na mga tupay. Uy, may nakahuli pa oh. Papakita na naman eh. Yan, dalawa na naman. Ganda sana no kung malalaki no. Oo. Sa sunod buwan siguro malaki na ito. Basta. Wala, dami, maliliit. Oo. Pinagtiyagaan na lang. Marami na rin tayong huli, di ba? Oo, marami na. Kaso lang maliliit. Kaya lang maliliit eh. Oo. 3 fingers lang siya. Sabi kung may 3 kilo na yata ito. Yan, supot ko. Dami. Saan? Patingin bro. Ayan oh. Maliliit din. Dalawang sako na yan. Dalawang Ay, lalagyan na yan. dalawang lalagyan na pala to. Oo. Hindi, yung isa muna. Ayan oh. Marami na pala yan. Dito na natin buhatin. Marami na pala to. Dami na. Dalawang sako. Kaya naglagay na ako ng isa. Dalawang sako. Oo. Akala ko supot na maliit lang. Hindi. Dami na Malaki yan. pala eh. Yung sa Hindi. lagay ng bigas yan eh. Yung kasi napuno na yung maliit na yun. Oo. Mabigat na. Ang dami na pala. Hindi ko nabubuhatin mga tupi dahil Dami yan. mabigat na. Kay kuya. Yung cooler mo kuya, puno na rin. May kalahati na siguro. Wala kang binaba dyan. Ha? Mayroon din. Mayroon din. Patingin kuya. Ay, huli ni kuya. Uy, marami na rin ha. Ganda sana kung malalaki no. Oo, tumba-tumba na rin yata yung sa kilo.
Oo. Ang pambayad. Yung kung magkano kayang kilo dito sa tilapia? Tandaan daw po yata eh. 100 na. Sige. Bro, mauna na kami sa inyo. Sige. Sa'yo ba, marami na rin, ba? Halos nagtitimba ka na dyan. Tinitimba mo na yung tilapia kanina dyan eh. Okay. Bye-bye sa inyo. Kita-kita-kit na lang din ulit tayo dito sa linggo. Baka babalik. Ayan, dito lang mga tupay. At uuwi na kami mga tupay. Sulan dito mga tupay, may bayad. Kailangan itong bayaran. 100 daw kilo mga tupay. Ito mga iba ko kung ilang kilo to. Timbangin na naman ma'am. Ito. Busa lang po dito. Busa lang po natin. Buhos? Opo. Ayan. Busa natin dito. Plastic na lang. Plastic na lang para makita natin. Ilang kilo? Magkano kilo niyan ma'am? 110 po. Hawan. Yun ang bangus oh, kalahati yata yan. Ito lang yung uli namin mga tupay. Isang piraso lang na bangus. Yan. Malaki na rin mga tupay oh. Inihap. Nice. 4 na kalahati. 4 kalahati. Dito na lang po natin. Tapos Sige po. ayusin ko na lang pitindahan. Para hindi ko. Si kuya. Si kuya natin. Hindi mo lang ako nakakuha ng bangus. Kuya. Okay. Bigyan. Kalahati nga. 4 kalahati. Kalahati di ba? Kalahating kilo nga ang bangus. Ganda sana kung nakahuli man lang ako ng Ay, magkano dalawang bangus natin? ganyan. Kaya sa bangos. Yung 70 yung ano nila eh. Yung si may-ari eh. Yung sabi nila eh. Kalahati. O di ba 170 natin? 170 po. Dali, ang kalahati is 80. 80 na lang natin. 80 at saka 440. 520. Ilan yung hito? Ano lang, dalhin ko na lang. yung hito. Bibingwitin pa yung hito eh. Hindi po. Bibigay na lang, oh. Aw lang dyan na pa. Bibingwitin pa, hindi na. Hindi na po. Magbili na lang. Ano lang. Hindi, okay na to tayo. Gandingan na lang. Tama nyo na lang ng ganyan yan. Dito. Hindi, kasi ano pa eh, lalagay ko sa motor. Ah. Pababaw bangus kuya. Madurog yan. Durog nga yan. Oh. Iyon. Iyan. Kaya kasi mabigat yung isda maliliit. Pero kung kamukha kanina yan, 5 piraso, 1 kilo eh. Okay mga tupay, uwi na kami mga tupay. Yun lang ang nahuli natin ngayon mga tupay. Hindi tayo lugi mga tupay. 4 kalahating kilo ang tilapia. Tapos yung bangus ay kalahating kilo lang mga tupay, 1 piraso. Hindi na kami nakahuli ulit. Ganda sana ako nakahuli pa. Okay mga tupay, dito muna magtatapos yung ating video sa araw na ito. Pagsamantala muna tayo mag-iwan mga tupay. At siyempre kitang-kita na tayo ulit mga tupay sa pamimingwit natin ulit mga tupay. Baka sa sunod linggo makapamingwit tayo ulit mga tupay. Depende kay kuya kung sana naman kaya to si kuya. Ha? Sana naman kaya. Kahit lang gusto mo. Huwag lang tayo sa ano. Okay mga tupay, babay sa inyong lahat mga tupay. At siyempre bago tayo tapos mga tupay, baka bago ka pa napalpas sa aking YouTube channel mga tupay, baka pa subscribe na lang din mga tupay. At bisitahan nyo rin yung aking Facebook mga tupay, Katupay Vlog pa rin mga tupay. Maraming salamat mga tupay. See you again sa my next vlog mga tupay. Bye bye.